What's up mga pre? So meron na naman tayong mga orders ngayon, no? May isang Roxford na naman going to Tarlac, tsaka isa na namang itong order from to Surigao. So may AMC for AMC 500S na order tayo. It's our chance to test this one. So ito yung isa sa mga second batch, yung first batch na ubos na. So ito siya again. Okay, so square type. Yeah, may adjustments of frequency, may phase changing. Ito yung volume knob. Okay, so meron 2 inputs, 1 and 2. Again, ito yung back niya, backplate niya. Wait lang. Okay, so ito yung backplate niya, may fan. Meron tayong class H dito na 60 volt, 25, 60 volt, no? So chinek ko nga yung Kevlar ko sa baba. Yung kanyang voltage is only 57. So this is 60 volt. So medyo malaki onti yung Kevlar kasi nga 2 channels yun. Ito 1 channel lang siya. So medyo kung kaya ng yung lakas na is kasing lakas siya ng Kevlar, siguro ano, yung GX na sumunod sa GX 5000, GX 7000. Hindi ko lang alam yung voltage ng transformer nun. Sorry. Okay, so papower natin siya. So meron siyang 4 na capacitors, 6800 UF, 50 volt DC. Okay, so again, medyo heavy siya kasi nga class H. Pero yun yung mga tumatagal, Brad. Sabi ko nga kay kuya, ang taga Surigao, need mo to kasi sa province talaga hindi mo ano yung fluctuation eh. Kahit may AVR ka pa, you know. Pero kung bumagsak talaga ng 160 yung voltage mo, hindi ka kaya ng AVR yan. Lalo yung mga malilit na AVR. Ang AVR is automatic voltage lamang. Yan, hindi talaga siya pang naka-fix yung voltage changing niya. So wait lang. So connect ko na sa mixer, no. So yung mixer natin, ilalagay natin sa channel 1. Okay, so yun to. Okay, tapos lagyan natin siya ng power. So kinonnect natin siya sa sub natin, no. So itong na-connect sa Juson stage 12 na sub. Gamit sa Juson, no. Dapat may promotion si Juson, dapat may sponsorship tayo kay Juson, no? Joke lang. Meron akong sariling sub 12 inch na sa baba. Wala pa akong time buksan. May sarili tayong brand, sub 12, si Viper 12 ang tawag ko doon. Okay, switch on natin. Okay. So, currently, naka 40 frequency siya. Lagay lang natin sa gitna. Okay, so around sa 95 Hz siya. Lagay tayo ante. Medyo gusto ko 110. Okay. So naka front load siya. So dapat naka normal lang. Naka front yung speaker ko, front firing. So lagay ko lang ante sa 10 o'clock. So magsa sound check tayo, DJ Wahid. Sound check. Okay. So mag-volume ako sa mixer ko. Grabe. Ramdam ko yung kick sa ano ko. So naka full tayo dito, no. Brad, narinig mo naman, Brad, magbabibrate yung bahay. Nag-vibrate yung bahay, kalahati pa lang. Kalahati ko. Tingin ko hindi kakayanin ni Juson ito. Babibrate pati sahig eh. Pati sahig nagbabibrate. Babaan ko ngayon sub frequency. Soft bass. But hindi ko pwedeng sagad, baka ano, bumigay yung Juson ko. Takot ako. Yan, vibrate to pati bubong. Tsaka sahig. Gapang kasi. Hard bass. Yan, so yun yung demo niya lang. Kayo na bahala mag-play. Basta ito 500 RMS. So yung speaker natin na Juson for nasa 400 RMS lang yan. Ayaw kong sagarin, baka masira. Sayang yung pambayad sa repair. Yung kita ko mapupunta lang doon. Basta gumagana to, sir. Ito ang ating buyer is si Mr. Kent Sakatani. Kent Sakatani ng Surigao City. Sir, sound check lang, gumagana lahat.
Walang gasgas, all clean. Okay sir, out ko na ta. Thank you.